komportableng posisyon. Bibili tayo ng paninda. Nakabenta ako kanina. Ang isa, bibili tayo ulit ng paninda. Ngayon, punta ko na Team Graffiti. Yan nga. Punta ako ng Las Pinas. Samahan nyo ako. Kukuha tayo ng stock natin doon. Stock ng helmet. Konting business. Panglibang. Pabalik na ako ng ng subay sa 80. So wala. Libang lang. So tayo ng stock ng Team Graffiti. Kanina nakabenta ako. Nabenta ko yung RX-750 na black and pink. So pinuntahan ni customer pang regalo daw sa Valentine sa jowa niya. Ayos. So ngayon tignan natin kung makakuha pa ako ng RX-7 or kung anong available doon na monocolor. Daligan ko ulit kayo maya maya. Pabiyahin muna tayo. Medyo mainit ang panahon. Mahunay medyo na ng panahon. Bilis. Magkano malayo ang panahon. Hindi naman sa lahat ng oras kailangan natin mauna. So motor vehicle pa rin tayo. Hindi katwiran yung kaya nga ang pumili ng motor para makapag-hindi katwiran nyo. Motor vehicle pa rin tayo. So iba yung pedestrian, rin natin ng pedestrian, parin natin din ng performance na nasa tamang linya. Diba? Kasi ako nagdadrive din ako ng 4-wheel. So minsan nakakainis din yung nakapigla na lang sa busog ko. Diba? So i-enjoy din natin yung mga yun. Kasi kahit anong defensive driving nila, tapos lang may sasalpot kayo na motorcycle. So lalabas ko sa lalat ito. Malahaw na tayo. Papagatawanan na natin na. Ate. Ate. Dito na tayo sa crossing ng Galino Boulevard. Punta tayo ng Las Pinas.
siguro. Ito lang kung gaano kalakas tong mic ko. Wala pa pala akong mic. Ano yung audio natin. Kasi nga tak na audio lang itong ginagamit ko. Ang pataingay. Susunod lalagyan ko ng audio. Nagtitinda ng Valentine's Day. Yun may palobo pa kuya A few moments later. Yes. Good morning. Punta ako ng LTO ngayon. Tawag dito. I-inquire ko yung rehistro ng sasakyan kung pwede na. And then, kung pwede na, kasi ano pa yun Long Everest, March. So, paano ko kung pwedeng advance para wala nang intindihin. Iba na raw yung ngayon emission testing kung saan hindi na dyan mismo sa LTO. Titingin ako ng kung saan may malapit na emission. Pag kayang ayusin, ayusin ko lang yun. Meron pa naman 2 araw para ayusin. Ayos, ito muna ang LTO. Ayusin ko muna. A few moments later. Yun, pwede na raw ayusin. At patuloy ko na yun, tatapusin ko lang to para makapagpa-mission. Papa-mission ko muna kung yung weather. Tapos saan ba yung City Health Office ngayon? Yan. Okay. Okay. Thank you.
Dito ako sa City Health Office ng Imus para magpa-swab. Bayad daw muna ulit dun sa City Hall, then balik para dun sa actual swab na. Hindi na lang diretso na rin sa ano. Dapat diretso na din sa ano yung pwede ka kuya? Pwede pa ba dyan? Ayun doon sa taas, oh. Yung taas na yun nakasara, ha? Ah, dito? Oh, yung pagano ka, pagano ha, pagano ha. Ah, sige. Balik ulit. Actual spot na. Hiningal ako ah. Kapagod ah. Halos puro BK335 yung kasabay natin. Kakasabay kami sa flight kung makukuha ng swab ngayon dito mga taga-Imus. And here ako. Pang ilang swab na natin? Pang-lima? Pilipinas? Sa Pilipinas, pang-tatlo. A few moments later. Tapos na. Ang gararasab ngayon sa bibig na lang, wala na sa ilong. Dapat bayad, bawas bayad yun. Bawas ba ng bayad? Bibig na lang. Wala muna na lang siya, wala na ilong. Di ba? Tapos ganun pa rin ang bayad, 3.8 pa rin. Hindi bayad. A few moments later. Yan. Ang liit niyan. Dalawa lang muna. Ako na. Okay na. O, bibili ka na. Kapag ka pwede, sinabi niya pwede. O, bilagyan mo ng plastic. Para sa tropa. Teng. Ito na yung bibili natin. Chicharon. Para pulutan mo. Sasadyain ko pa talaga. Nakita mo kung saan ko bibili, ha? Tignan mo. Special ka sa akin, Mototeng. Narinig mo ba? Special ka sa akin, Mototeng. Sasadyain ko pa yung pulutan mo. Sana mapagduktong-duktong ko tong ano, mapagduktong-duktong ko yung mga footage na nakuha na natin habang talaga na itong sigla. Dito lang sa kanina. Nasa ka na. Ayun. Ito na, nakuha ko na.
Binalikan kita. Kasi ka na nakabili. Ha? Hindi, ako yung kanina yung naka-Everest na nagtanong kung magkano. Ano ba ito aabot? Aabot ba ito hanggang Sabado? Oo. 3 weeks ang expired. 3 weeks? Hindi, dadaling ko sa Dubai. Dubai? Oo. Kailangan pa din sa bago. Ha? May bago. May bago. Oo. Ilan? Ano? Tikman ko isa ngayon. Hindi na. Ay, naku. Dito tayo sa Balikan. Meron kayo nung ano, yung parang string sa pinto. Oo, yung gano'n, yung sa ganito. Ito, pakita. Yung ganito po. Magkano? Po? 150. Dalawa. Hello po. Isa lang naman size niyan, dito di ba? Let's go. What? Naiwan na doon. A few moments later. Kung hindi, nakakulong pa rin sa ron. Fred, Okay? Left out. kaway ka muna. Pangako mo. Okay. Tama lang laro at hulihin ang forever night na yon.